So, dito sa section 6-4, functions. So, we have with the following objectives. Identify functions, write functions in a function notation, evaluate function, find domain and range of functions, graph linear functions, and interpret the graph of the function. So, first muna nato dire is, i-define nato ang relation. Relation is a rule matching up two sets of objects. Correlation are often represented by the sets of ordered pairs. So kung naka-remember pa mo sa prelim nato, balik na punta sa prelim, sa ordered pairs. Okay? So karon na atay set A, make sure nga di gyapon mo makalimutan niya nga natay pair of braces and ordered pairs na siya. Okay? So kani, kung mapansin ninyo, natay parenthesis, ordered pair man siya. Pareha tong sa discuss na to previously nga ordered pair na X and Y. Okay? The same gyapon dere sa B, dere kay words man siya, karon kay numbers, ordered pair na siya. Collections na siya sa mga ordered pairs with a pair of braces. Mao na siyang two sets of objects na ang tawag ana, relation. Okay? So kung mapansin ninyo, kung naka-remember pa mo ani, rooster method siya. Dere set builder notation. Where ang ato ang xy sa ordered pair sa daming variable such that, kung naka-remember pa mo ani, nga word such that 3x plus 5y is equal to 7. So, matawag na ni siya equation. So, next na to dire ang function is a set of ordered pairs in which no two ordered pairs have the same first coordinate and different second coordinates. Okay? So, again, ordered pair gyapon siya pero dapat hindi magkapareha ang first coordinate. Okay, that is yung x. And dapat different ang coordinates sa second. That is yung y. Relation A is a function because no first coordinate is repeated. Okay, balik ta sa letter A. Kani siya. Kung mapansin mo, ang first coordinate nato dili sila magkapareha. So matawag siya og function. Sa letter B, tanaw nato kung function ba siya or dili. Actually, dili siya matawag og function because naay magkapareha. Okay? Na first coordinate. So relation ang tawag ani. Okay, nakuha ang letter B. Ang letter C, nakaano naman na siya, set builder. So better nga magamit mo og rooster method kay dali ra siya makita. Okay? Dali ra siya makita kung relation ba siya or function. Another example para mas masabtan pa nato, which of the following equation represent function? So diri sa letter A, tanaw na to kung nabay magkapareha sa first coordinate. Kung wala, function siya. And napod tay equation sa letter B, C, o D. So better i-graph mo siya or pwede pud mo mag table of values ang tawag. So sa ng table of values, kailangan
Mag-plotting ka. So, when x is 0, y is 0, di ba? When x is 1, y is 1. When x is negative 1, y is 1. Nakuha siya. Para magets ninyo, i-substitute lang nyo dire. When x is 1, 1 man ng x, so mahimo siyang inani. Y is equal to 1 square. So, y is 1. Di ba? Table of values ang tawag gani ha. Mura kag mag-plotting. Kung saan siya pag-plot, kani nga equation. Ba? When y is negative 1, sorry, when x is negative 1, y is 1. Di ba sakto? And so on. Pwede po ka mag-2, negative 2, makuha nimo ang result. The same gyapon diri. I-substitute lang nimo when x is 0, what is y? No, y is 5. As, diri kang y. Naka-follow ba? Dito sa ano ha, letter C, when x is 0, y is 5. Di ba? So, dali ra kay siya. Okay? Pagkahuman nimo, pwede di mo siya identify function ba siya or dili. So, anyway, data sa next para masabta ninyo. So, letter A, careful, even though all ordered pairs have the same second coordinate. This is still a function. It repeats its first coordinate are bad. So sa letter B, this is a function. Every number has only one square. So every value of x has one associated y. And letter C, function siya. And letter D, dili siya function. Okay? Kaya again, kung tanawon man gud mo dire, sa letter A, kung makabantay ka, daghan naging 10. Diba? Sa second coordinate. Pero dili siya maka-affect, okay? Kaya ang ginatanaw lamang gud nato kay ang first coordinate tara. Kung naabay magkapareha. So function ng letter A. Ang letter B, function na siya. Okay? Letter C, i-graph ni siya ha. Function, then kanidili. Okay? O para ma-gets ninyo anong dili man function ng D, ito na i-graph. Ay, i-table of values sa nato. Butang nato. When x is 0, ay y na lang diretso para klaro. Para mas dali. When y is 0, absolute value of 0 niya, 0, di ba? Ang x. When when y is 1, x is 1. Kung y na to negative 1, 1. So kung mapansin mo na ay pareha na ordered
pair sa first. So kung magbuhat kag ordered pair natay 0, 0, di ba 1, 1, mga ordered pair sa katong nabuhat nato sa table of values, then natay 1, -1, which is ang first coordinate nato pareha, di ba? So matawag siya relation, hindi siya function. Okay? So pag i-graph nimo na dire ang ato ang 0, 0, dire ang 1, 1, then ang 1, -1. So paana yang graph? Since absolute value man ni siya. Paana yang graph? Pang-V. Okay? Sige, proceed ka. Dito sa equation, y is equal to x squared represent the function that relates variable x and y. Then we call x is an independent variable and y dependent variable because its values depends on the choice of x. So take note ani ha, x na to independent, y na to dependent. Another way to write the same function is f of x equal to x squared. Okay? So na-gets ni siya. Ang kanina equation nga y is equal to x squared, pwede siya isulat as like this. F of x equal to x squared. Ibig sabihin, kaning f of x mo na siyang y. Where f is the function. Notation na niya. And it's read as aloud f of x equals x squared. Ina na siya pagbasa. Okay? Natay function ay familiar na siya. Then ang x of course kay ang ato ang variable nato diri x. The independent variable is sometimes called the input of a function and a dependent variable is the output. Okay? Balik ta ha, ang independent mao na siya ang x. Ginatawag siyang input of the function. And then ang dependent variable mao na siyang y. Ginatawag siyang output. So the function also be called by the names other than f. Pwede siya f, g, h, and k are commonly used to represent function, but a letter that is more representative can be used. So kanina, for definition lang ni siya, so pwede na ito ma-change ang function. Pwede siya g of x, diri kay f of x man ni siya. So pwede g of x. Ngayon, pwede po h of x. Depende ha, kung sa gusto niyo may pangalan sa imong function. Nakuha. Mga other way of mga names lang na siya. So example, writing a function in function notation. So natay 3x minus 2y is equal to 6 and kani siya kay function notation. Ato yung in function notation. So ibig sabihin dapat mo porma ka og f of x is equal to yung result niya. So meaning you're looking for y. Siguro nimo siya i-derive using algebra. Find y ra na siya. Then ang y, ilisan ra nimo og f of x. X ang gamiton ha, kay naman kay nakita nga variable x.
Okay, so muna careful ka. Kung walay x, kung sige gamit kang variable, butang na to variable t. So t po dahil mong gamiton, f of t. So bantay lang jud ka. Example ra na ha. So diri x. So f of x ang tawag. Kaya X input ang Y output. So, we're looking for Y. So, solve for equation Y and then replace nimo f of X. So, algebra lang nimo, bali lang nimo ang 3x, negative 3x plus 6. Divide both sides by negative 2. So, dali ra siya actually. Igura nimo siya yung algebra. Then, you're done. No? Gihiwalay lang ni siya. Nahimo siyang positive. 3x over 2. Then, kani siya. 6 divide negative 2, negative 3. So, this is your answer na. Replace lang nimo ang y sa f of x. Next nato dre is evaluating a function. When a function is written as f of x, f of 2 means to find the value of a function when x equal to 2. So, dire naanatay value sa x with this function. No? Pag nakuha na nimo ang y, then we're looking for the result when x equal to 2, palitan mo lang yung x sa 2. Okay, gina-evaluate na to. Okay? So, example, evaluating a function. Medyo challenge din siya. Make sure you have a strong background sa inyo algebra. Okay? Kay algebra jud di siya. Pero don't worry, dali ra kay na siya. Kay igo ra man gud ka ga-evaluate. Igo ra nimo i-substitute ang x. Say gihatag. Okay? So, we have here the two functions f of x saka g of x. Ang f of x na to, x squared plus 3x minus 5, g of x is 4 plus square root of x plus 1. So, ang evaluate na to is kani. Pag f gali, meaning diri ka tanaw ha. Pag g of x, diri ka tanaw nga function ha. Pag f of 3, ibig sabihin, ang x nimo 3. So, palitan mo lang na to ng 3. Di ba? So, mo na mahimo siyang inanip. 3 square plus 3 times 3 minus 5. Nagets na siya? So, ang 3 na to, mabiyan ng x square. Diba? Plus 3x minus 5. Mamana na itabog. I-substitute na siya tungod kay nag-evaluate na og x equal to 3. So, sayon ra kay na siya. Dili kay na siya lison. Okay? Use your calculator. 3 times 3 3 times 3 na po dire. So, 9 plus 9 minus 5, 13. Para naman sa negative 2, the same gyapon dere. Ilisan lang nimo ang x sa negative 2. So, negative 2 square plus 3 times negative 2 minus 5. So, 4 minus 6 minus 5, 7. Para sa g sub 0, careful ka ha, g, meaning function sa g of x. Okay? So, equal to 4 plus square root of x plus 1. Okay? So, ibig sabihin ng x ani, palitan lang ng 0. So, 4 plus square root of 0 plus 1. So, square root of 1, 1. So, 5 ang answer. How about negative 3? So, palitan lang ni mo ni siya negative 3 ang x. So, that is negative 2. So, dili na kataman. So, since ang square root of negative 2 is not a real number, so dili na kataman. Okay? And, of course, square root of negative 2 is undefined because this is not a real number.
Kung moabot mo mga higher mathematics, complex number na siya ang tawag. Okay? Kung familiar mo complex, higher na siya sa real number. Pero di na natataman. Okay? Kay dili man ta moabot diha. 4 plus square root of negative 2 is undefined. Basta na ma-negative gali ang square root, undefined yun siya. Next, domain and range. We have here the following function is a set of all values. The independent variable x is a result in real number values for y. And in the range, the function is a set of all possible y values. So again, careful mo to ha. Sabta to siya balik. Ang domain is a set of all values sa independent. So x. So ang range kay possible y values. So we have here the example. Find the dominant range of each function. So that type f of x is equal to x squared. Ang b dato kay f of x equal to square root of x. Dahil ang c is equal to 3x minus 2 over x plus 1. So totoo na to ang result. Actually, ang restriction lang ani sa ato okay? Kaya dapat ang denominator nato, dapat ang denominator nato is not equal to 0. Okay? And then, pag square root gali, ako na i-take note there eh. Dapat ang denominator is not equal to 0. Himan-define man gud siya. And then, pag square root nato dapat greater than 1. Okay, take note na ha. Kaya nga naman, kay pag denominator nato equal to 0, parehan eh, kung ma-0 din yung denominator sa letter C, man-define siya. Di ba, bawal man ang 0 sa denominator. So, bidig, ang x dire sa letter C, bawal ang 1. Restricted siya for the value of x. Okay? So, x should not be equal to 0. Ay, sorry, negative 1. Okay ang 0 kay kung substitute naman mo x din sa 0, makuha ni mo ang result. Pero pag negative 1 ang x, dili pwede. Restricted siya. How about there is a square root, dapat ang x dato is greater than 0. Kung ano mo bantayan, the rest kay for all real numbers na siya. Kay sa letter A, wala may restriction. So, ang x is a element of real numbers. So, pwede lahat. Okay? Dire, sa letter B, ang result na x such that x is greater than 0. Mora na ang mga set of values niya. Okay? Dire, dising gyapon x such that x is not equal to negative 1. Mo na restriction sa letter C. So, pag abot na yun sa letter A, there are no restrictions sa x. Therefore, domain is for all real numbers. So, muna akong pasabot. X sa element of a real number.
Real number niya kung pasabot dire R. Next naman para sa range. So kung imo na siya ibalik sa original, di ba ang f of x kay y na siya. Y is equal to x squared. So kuhanin mo ang x. So may tabo x equal to square root of y. So sa man ang restriction para sa range. Itong gibuhat na to ganina kay domain to ha. Dire sa range kay y such that y is greater than equal to 0. So pwede ang 0, pwede man ma-0, ma-square root 0. Dire kay sa letter B, greater than equal dapat di ay ang domain x such that x is greater than equal to 0. So medyo challenge na siya class kay critical thinking man eh. Ang goal lang nimo unsa man ang denominator niya naa ba o sa restriction lang niya in terms of x ug ang y. Again, ang domain x, y range. Okay, kung na-square root, make sure nga ang restriction lang niya is should be greater than equal to 0. Dapat dili mag-negative ang ato ang square root. Okay? Para sa range, para mag-gets ninyo, so ano yung pag kuha sa range sa letter B, mo siyang balik sa original, y is equal to square root of x, di ba? Then square ni mo both sides para makuha ni mo x, x equal to y square. Okay? So, wala yung restriction. Wala man siya na square root or wala denominator. So, ang answer, y, such that y is an element of a real number. All set of real numbers. So, pwede lahat. Any real numbers. So, moto ang letter A. Okay? Mura siya ang challenge. Pangitaon mo ang domain of range. Okay, balik ta ha. Letter A. Ang domain, set of all real numbers. Range na to, y such that y is greater than equal to 0. Ang letter B, na-explain ko na, ang domain kay x is greater than equal to 0 dapat ha. Dayon, ang next, letter B, for the range is y such that y is greater than equal to 0. Okay? So, ano dito siya? Y is greater than equal to 0. Itong y squared is equal to x. Para naman dire sa letter C, pagkuha nimo sa x, i-derive din mo ni siya. Solve for x jud ka ani para makuha nimo ang range. Saan man na siya? Kanina nakuha naman nato ang domain x is not equal to -1. Pagkuha sa range, i-derive nimo din siya, solve for x. So cross multiply ka, algebra niya. So mahimo siya xy plus y. Ibalik na natin siyang 3x is equal to -2. Di ba? So, inani siya, xy minus 3x is equal to -2 minus y. Factor out ni mo ang x, y minus 3 is equal to -2 minus y. Divide both sides by y minus 3.
Di ba, para makuha ang x. So, x equal to, excuse, x equal to -2 minus y over y minus 3. So, meaning, ang y na to sa denominator, restricted siya for 3. So, y such that y should not be equal to 3. Ganun 3 ba? Kay 3 minus 3 naman sa denominator ba 0. So, bawal ba 0 ang denominator, di ba? So, bawal siya sa 3. Okay? So, that's the answer for letter C, range. Nakuha. Na-solve na ang range. Ang domain, no need to solve. Naka-Y naman siya. Okay? So, na-gets to siya. Naka-Y naman siya kay Y naman din siya. Y is equal to, mura domain. Then, tanaw ni mo X. Kasi baka define niya. Okay? Para sa linear function, a graph of a linear function is a diagram of all ordered pairs matched up by that function. And the linear function is a form of f of x equal to ax plus b, where a and b are real numbers. Okay? So, familiarize to ha? Or in other words, y ni siya ha? Y is equal to a x plus b. Kung naka-remember pa mo sa slope formula, di ba? Kani ang a slope b y intercept. Kung naka-remember pa mo. So, the same yapon diri sa ato ang linear function. So, your goal here is to graph the linear function. So, f of x equal to 3x minus 2. Then, kani f of x equal to 2 over 3x plus 3. So, actually, you can use GeoGebra for application. You can use your technology na Facebook na naman. Pwedeng Google. Okay? Use your internet ha kung gusto mo maka-graph og dali mo ng math modern world man say. So you explore sa ni siya pag-graph using internet. Pwede rin ninyo siya i-type magpag-graph mo ani. Pwede niyo i-screenshot, i-crop ninyo ibutang sa Microsoft Word ana. Okay? Dali ra kay na siya. Kung kabalo jud mo diskarte, make sure sakto ang function, sakto ang pagka-graph. Kabalo mang kuha niyo sa akong pag-graph. So make sure sakto. Dili lang basta-basta nanguha ara. So i-double check jud siya. Okay? So ang technique lang ana is kuhaon lang nimo ang x and y intercept. Okay? Usad ng x and y intercept. Mag-set lang kag 0. When x is 0, -2 ang y, 'di ba? When y 0, saan mo na siya? 0 is equal to 3x minus 2. Balhin lang nimo ang 2, 3x. 2 is equal to 3x. Divide both sides by 3. X equal to 2 over 3. Ayan. Pag na kay duha ka points, duha na imong point, i-plot na nimo, automatic makabuhat na kag linear function. 2 over 3, 0. So, mo na imo ang duha ka points. Okay? Then, napod siya slope dire. Mas dali po niyang gibuhat niya dire, slope. Okay? Pero yung gibuhat niya dire na kay na dire ang 2 over 3, 0. Then napod dire ang 0, -2. Pag imo na silang i-connect ang duha ka points,
maka-plot dayon ka og linear graph. Okay? Ang goal lang dire is maka-graph lang jud ka. So diskartean na siya, buhat mong table of values, okay? And ang slope man dire kay 3. Yung sa pagpangita sa slope, makita ra na siya actually na dire kaniyang slope, kaniyang y-intercept, di ba? So pag ibig sabihin pag slope gali rise over run. Anaan? Kung makita nimo dire 1 ang denominator, rise ang numerator. So nag-count lang kag number of units. Okay? So proceed ta para sa next dire. Gamit na lang ang and x-intercept para mas madali. Kung explore na mo ha kung sa pag-graph pero you can use technology din. Kung gusto mo magmano-mano, pwede rin po para mas sure jud ka. Okay? When x is 0, 3 is your y. Okay, ma-0 man ni siya. Kung wala ni, so 3 lang mabilin. So, y is equal to 3. Diba? When y is equal to 0, so 0 is equal to 2 over 3 x plus 3. Balin ni mo dire, ang 3, negative 3 na siya, 2 over 3x. Cross multiply ni mo, 3 times 3, negative 9. Divide both sides by 2. So, negative 9 over 2. So, di mahadlo og fraction ha, pangitaan na. Dapat makita siya. Okay? So, this is your answer for letter B. Okay? Kaya ang gibot yan dire is nag-evaluate po siya. You can also evaluate other ha. Pwede x is equal to negative 3, y is 1. When 0 is your x, 3 na to ang y. So, nag-plotting gyapon siya. Pag nakakay makuha ng mga points, you can connect all the dots para makaporma kag line. And that's your answer. Make sure nga sakto ang pagka-graph ha. Dapat na ako'y makita nga x and y axis nga in ani. Kay pagkulang gali ang mga pag-plotting gali, -1 dyan na pangalan sa imong linear and yung pangalan po din mo mga points. Kailangan kompleto ha, kay basin mag-drawing-drawing lang mo cross. Di, giana lang dayon. So, dili pwede na ha, kay tinapulan ra na nga graph. So, make sure nga, kompleto, naatay Y, panganlan nimo na, kung saan naman pambuhat nimo. Okay? So, even though nga, sayon siya tanawon, make sure kompleto ang mga details, labels. Okay? Use your technology ha, kung ganahan jud ka nga mahuman kag dali, pwede pod manual, mag-drawing ka sa papel, sa imong notebook, picturean, isend sa model. Pwede Microsoft Word, ibutang mga napicturean or insert picture. It's up to you. Make sure klaro ha. Okay? Ang goal lang dire is naka-graph. Pwede pod kanilang imong final answer. No need to show this kay graph raman ng instruction. Okay? So next naman, another word problems ta, interpreting the graph of a function. It's no secret that the makeup of the families in the United States has changed considerably in the last 40 years. In 1975, only 14.3% of all children were born to a married mother. By 2010, that number had risen to over 41%. So the function, natay function na to, 0.733x plus 10.925 can be used to model this percentage where x is years after 1970 and the output f is the percentage. Okay? So, nanguta na siya dire.
By 2010, that number had risen over 41%. So first muna nato i-graph saan na siya. Kani linear gyapon niya, linear function, i-graph na siya. Please to graph, you can use technology. Okay? Sa pag-graph, inani na ang itsura niya. Okay? So the function that represents the percentage of babies in the United States born to unwed mothers is shown in the graph. So use it to answer the question. So natay pangutana dire about what percentage of babies born in 2005 had unmarried mothers. And about when did the percentage go above 25%? So again, katong nga year kay 1970. 1975 gali, 14.3% gali. And for unmarried mothers, 2010 is 41. We're looking for 25%. What uh percentage go above 25%? What year? Dire kay 1970 is your years after, okay? Pero dili 2005 ang gipangita. So iguro nimo siya kuhaon ang 1970 sa 2005, 35 years. So mo na siya imong i-input dire sa X. So f of X, nagets na siya ha, kailangan nasabtan ng problem. Importante ba na siya? Critical thinking dapat. 1970 minus sa 2005, mababa paguntada. So 0.773. So use your calculator ha para ma-double check ninyo. Sakto ba? Times 35 plus 10.925. Okay? The answer ana kay 38. Ako na idiretso ha, use your calculator na lang diha. Make sure sakto. 38. So about 38% na ma-conclude nato in 2005. Okay? So ina to ra. Di ba't kay siya lisod as long as dapat sabtan lang nimo ang problem. Mo na imong X. Igura nimo siya i-substitute. How about sa letter B? 25% when the height of the graph reach heights higher than 25. So it looks like ang ato ang 25 mo na siya ang imuang Y. Okay? So again, dapat kasabot mo usa na independent saka dependent variable. Nakasabi ko lang ang X dato independent, ang Y dependent. So ang years mo na ang X. Okay? Years ha? Gaya ng Y dato is yung percentage for that ano, unmarried mother. So mo nag careful jud mo ha, dili pa ni pagkabaliktad ang X and Y, dili pa niya Y kay years, without X kay percentage for unwanted mothers, to dili pwede. So kakasabi lang kanina, letter B, 25%. So ibig sabihin mo na siya ang Y. Okay? So you substitute this 25%. Di maka-result kang 18. Okay? So pag 18 years, iyan di mo siya sa 1970, ibig sabihin daha siya sa 1988. Ibig sabihin, atong 1988, dira ang 25% for unmarried mothers, born for unmarried mothers.
Okay? So wala gets ha, ilisa di mo ni 25 para makuha ang x. So 25 is equal to 0.773 x plus 10.925. Solve for x. Okay, solve for x ha, x equal to 18. Inato ra. Okay, so medyo challenge di siya pero kaya-kaya ninyo. No, dili kay siya taas sa solution. Iguro di mo sabdot ang graph and interpret. Okay? So we're done sa tong discussion.